Magandang araw mga kakusina. Gagawa tayo ngayon ng isang pangmatamis na lutuin. Ito ay ang tibok-tibok o maha blanca. Ang mga ingredients natin ay gatas, cornstarch, sugar, dayap, at saka oil. Ang unang gagawin po natin, hindihan natin ang ating stove at maglagay ng kalahati sa milk. One liter po ang milk natin. I-dissolve ko kasi ang ating cornstarch dito sa milk. Para hindi po siya magbuo-buo. Maglalagay na rin ako ng sugar. Ilalagay po natin ngayon ang ating cornstarch mixture dito. Maglalagay po tayo ng lemon rind. Kung gusto natin idadiretso ang ating rind, maaari. Pero kung gusto po nating salaan natin ng ganyan, maaari din po. Lagay ko ng remaining milk at remaining sugar. Maglalagay din tayo ng konting oil. Yung latik po, yung oil niya. About 1 tablespoon or more. Ito po. Keep stirring lang para hindi siya mag-burn sa ilalim. Pag magtibok-tibok na po siya, malapit na siya nun. Kumukulo na siya. Gusto ko sabihin, nagbo-boil ng ganyan, yun na. Ang iba po, linalagyan nila ng mais. So, maha mais. Pero dito po sa Pampanga, fresh milk lang po ang linalagay namin. Ang sugar naman to taste lang. Kasi ang iba ayaw naman nila ng matamis. Yung iba naman gusto nila matamis. Kaya nasa sa inyo na lang po.
Ngayon pong nandito tayo sa bahay, mga seniors, pwede po tayong magnegosyo ng ganito. Napakadali lang. Ayan, malapit na lang pong magtibok. Iniikot mo lang po yung kawali mo, yung lalagyan mo. Ito, nagtitibok na ang puso mo. Ayun, tapos na po nito. Patayin ko na. Mga kakusina, bago tayo mag-iwahiwalay ngayon, pakinggan nyo ang sasabihin ko tungkol dito sa ating tibok-tibok. Ing tibok na ning puso ko at sitsit na ning panandam. Tibok-tibok agewa ko, dapat siyangan takman. Uling ini, may lutuya from my kitchen to yours. Mga kakusina, don't forget to like, subscribe, share, and click the notification bell for more recipes. Thank you! Maraming salamat!